Kamusta guys? Welcome back to our channel. And if you're new here, welcome! I'm Kat. And I'm Pat. And we are the Drug Queens! We're all about drugstore and affordable beauty products. We also do makeup tutorials, reviews, and challenges. Today's video is another mukbang series wherein we do lipsticks. We wear test them against food. So, ang napili natin for today's mukbang episode is Ever Bilena Matte Liquid Lipsticks. So, if you wanna know kung sino mananalo, si Ever B Liquid Lipstick or yung food, then please keep on watching! So, Ever Bilena Lipsticks. Tagal na namin silang ginagamit. And for today, ang gagamitin ko is in the shade Iris. And ako naman, ang gagamitin ko is yung shade Serena. This lipstick retails at 195 pesos. Nabibili sila sa Watson. We're gonna wear this and let's start eating kasi gutom na kami. Very creamy. One dip. Amoy niya, ganun pa rin. I love that color. Yeah. Wow! Pa-party na si girl. We'll do a close-up video para makita nyo kung gaano ba kaganda yung mga lipstick na to. It's not drying yung feeling at all. It's very creamy siya na type of liquid lipstick. Eating! Ang theme namin ay merienda. Siesta! Mukbang! Pwede ba yan? Tinatry namin kasi magkaroon ng theme every mukbang. And syempre, nagme-merienda kami, ganito kami mag-merienda. Okay, so ano bang meron tayo, Kat, ngayon? Ready na. Meron tayong tinapay. Syempre, di nawawala yan sa merienda. Pag may tinapay, in Philippine culture, lahat pinapalaman. So, meron tayong Pancit Canton. And naglagay ako ng scrambled egg on top. And corned beef! And meron pa tayong mga spreads. Oo. Excited na ako! Let's eat! If you haven't tried Pancit Canton yet, it's a Instant staple. noodle. In fairness, walang transfer. Wala akong na-feel na dryness. Kasi creamy siya. Although medyo nalilito ako Bakit? Kasi may Ever Bilena, tapos may Ever Bilena Advance. Kasi meron pa silang ganitong klaseng itsura, pero Ever Bilena din, nakasulat LTD. Pero hindi ko alam ano yung pinagkaiba. Ni EB, tsaka ni EB Advance. Tatanungin ko sila mamaya. Harap. Muntik ako magulo. Sa takaw ko. Hindi ako nakapagsalita. Harap. Corned beef! Cat is a corned beef kind of girl. No, babe. Delata kind of girl. Favorite ko lagi pag nagme-merienda is may kape. Pero dahil wala kaming kape, Coke muna. June na. Sukan na. Hindi pa ba tayo nag-uusod ng academic calendar? Yung iba graduating na. Ng June. Dati graduation season, March eh. Exactly. And yet, kasi ang gulo, yung ibang schools, ibang universities, nag-graduate na ng March. Yung iba naman, ngayong June pa lang. So, parang, ano na ba talaga? Medyo magulo, pero sabi nila, it's for the betterment. Is that a term? Betterment of the Philippines education system. Get mas ng UST. Hindi pa. Pero sobrang ganda. As in, commercials nga pala kami. So, For those proud. of you who don't Yeah. know, taga UST. Rar. Yung ngayong team ng Baccalaureate Mas Girl, Greatest Showman. Ang ganda. Wow! Anong si Zac Efron? Meron din mga lumilipad-lipad. Ano ba? Si Zendaya, yung gumagano, no? Wala. Grabe. Nakaka-miss lang na parang, ang daming gumraduate ulit.
Ready na ba kayo mag-adulting? Yun. Hi, guys. Real life is real. Bale, real life na kasi yung kay Kat. Kat, share mo naman yung real life mo ngayon. Real life? Nag 1 month ka ng real life, ano yun, no? 1 year. Adulting. 1 month. Bakit? I've been living on my own na. Pero nakiki-extra tong si Pat. Para na rin ako may roommate. Na joke lang. Slash mommy. Slash mami tagaluto. Iba yung feeling pag nag-adulting na. Lahat ng responsibilities na sa'yo na. Yeah, hindi ka nagbayad ng kuryente. Wala kaming pang shoot. Dati hindi mo pinoproblema. Ngayon lahat problema mo na. At yung hindi mo problema, pinoproblema mo na rin. Correct. Kaya ang ulam, pansit kanto. Hindi nga nakapag-cook pa kami. Dapat tubig lang yan. Infinity War. Oh my God. Ayokong kumain. Hindi na pang nakakapanood ng Infinity War. Umalis kayo dito. Konti na lang, paubos na! Hati tayo, sabi mo hati tayo. Hindi natin ko kanina, isang malaki tapos hinati ko. Kasi no. Ito yung mahirap sa mukbang eh. Wait, hindi pa nga tayo tapos makapag-usap kay ano eh. Infinity War. Pero ano yung theory mo? Ano nangyari after? Ang dami kong pinanood agad after eh, kasi hangover talaga. Talagang hindi ka matatahimik eh. Oo. Ang for me, nasa Lahat. Yun din yung feeling ko. Yun lang. Sana mabuhay ulit silang lahat, no? Baby, maubos na natin. Ito ata yung pinaka-first ever mukbang naming naubos namin yung pagkain namin. Cheers! Hindi ako kakain ng pansit canton. Ubus na. Yung araw. We did it. I'm so happy for us. Yes. Ilang beses namin tinangkang maubos. And andito na tayo. So proud. We finally did it. Okay, let's do a checklist. Nung pagkalagay nun sa'yo, ano bang na-feel mo? Creamy, not drying at all, and gusto ko yung formula. Yes, napansin ko rin na wala siyang discoloration kasi this is a dark lipstick and we all know kapag we're dealing with bold and dark lipstick, talaga namang hinahihirapan na nagkakaroon ng sinuswipe mo ulit na tatanggal niya pati yung kulay. So this one doesn't do it. Alright? And then yung feel niya naman after how many minutes, as in wala akong na-feel na drying or anything. Ano ba? May masama ba tayo masasabi dito? Although, right now, as per checking, yung baso ko is merong transfer. Kay Kat, wala masyado. Meron siguro konti lang kasi pink eh, hindi masyado kita. Alright. Anong status ng lipstick from pagkalagay? After eating for 5 hours. Para siya yung yung last time na mukbang. Kung ang ngiti ko is ganito lang, hindi siya ganun kita. Pero pag nagsalita na ako, kita mo na yung Na medyo nawala lang yung inner part. Pero part. super slight lang talaga. From Ikaw? my perspective, Yes, looking at Pat's lipstick, hindi ko napansin na may nawala. And considering na yung pansit canton oily. Argentina, ilang oil lang nilagay mo na. Yung sa akin kasi, siguro because of the shade na pink lang siya, hindi siya halata. Lalo na kung pink naman talaga yung color din ng lips ni Kat. Ayun. So, final thoughts? In today's mukbang, ang nanalo ay... Si lipstick! Ngayon lang ata, no? Na may nanalo lipstick. Oo. Tapos, ngayon lang. parehos kaming nag-agree na si Ever Bilena, liquid lipstick. Girl, Ever Bilena, hindi yung EB Advance. As in yung nakalagay, Ever Bilena liquid lipstick. At nagustuhan talaga namin yung texture, yung coverage na binibigay, yung pigmentation ng colors. Ayan na. Ito yung maganda sa challenge na to, sa mukbang series natin, is that nakikita mo kung kaya mo bang mag-last throughout the dinner, a buffet, ng ano pa yung lipstick mo, without retouches. So
Sana nagustuhan niyo yung video. Sana nagustuhan niyo yung series namin na mukbang. If you do, please like this video. Subscribe to our channel and comment down below kung meron pa kayong liquid lipstick na gusto mong itry namin dito sa mukbang series na ito. Black gold, black white. Yellow? Yellow? Next time nga, magpustahan tayo. Ay, hindi makaubos. Maghuhugas ng plato.